What's up mga karil? For today's video, pumunta pala kami sa palengke, sa night market, sa Pulangi. Bali naabutan namin si kuya gumagawa ng kwek-kwek, maliliit na kwek-kwek. Yung kwek-kwek nga pala guys is made of hard-boiled quail eggs in orange butter that are deep fried and served with a sweet and sour sauce. Pero si kuya dinurog niya na, sinalo niya lang kasi maliliit lang naman yung kwek-kwek na ginawa niya. Panoorin nyo na lang guys kung paano ginagawa. Good guys, sa kwek-kwek na tinda nila may mga iba pa silang binibenta, mga chicken skins. Ayan guys, ang dami. May mga lumpia. Dito lang yan sa night market sa Pulangi. Punta na lang kayo. Hindi ko alam yung exact na name ng store nila, pero ang katabi niyan is yung nagtitinda ng calamares kay Ma'am Jane. Pag nakita nyo si Ma'am Jane, yan, magkatabi lang sila.